farming, poultry at isda and agriculture. This is our future. Sa agriculture, this is our future. Chong! Uy! Isda! Ito na! Grabe! Ang init tsaka ang hirap makakuha ng isang isda. Ah, ganun? Parang oras ang hihintayin mo. Oo. Bakit di mo subukang mag-aquaculture? Ano ba yung aquaculture? Ay yung ikaw mag-alaga ng isda, makapagbenta ka, marami ka pang makukuha ng isda. So, hindi ko na kailangan maghantay dito ng ilang oras. Oo, ikaw na mismo mag-aalaga. Kikita ka pa. Dito ba sa sinasabi mong aquaculture, sige, mapapabilis nga yung paghuhuli ko ng isda, pero malakas ba kita dyan? Oo naman. Kasi ako, nagsimula lang ako sa maliit. Tapos, unti-unti akong lumaki dahil sa aquaculture. So, lahat ng nakikita ko sa inyo na to? Oo. Gusto ko yan. Makakahuli na ako ng isda, marami pa akong pera. Halika, turuan mo na ako. Halika. Saan tayo? Dito, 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 dito. Dito. Aquaculture business. Mukhang okay yan, ha? Pero syempre, kailangan muna natin ng tips mula sa ating expert. Game na game si Eric na ilibot kami sa kanyang palaisdaan. Ito ang secondary pond. Sa secondary pond, ililipat ang fingerlings bago sila dalhin sa grow-out pond. Tapos, ito namang grow-out, nag-ready na rin ng lablab or pagkain para paglipat niya ng bangos dito na juvenile. Paglagay dito, meron ulit siyang pagkain dito. At the same time, naglalagay din kami dyan ng shrimp. Parang polyculture type naman siyang ganun. Kasi? Pandagdag, ano mo din yun? Pandagdag kita, ganun.